Hello guys, kamusta? Ako to si Jeyepji at today ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakapagpagalaw ng picture. So pwede nyo tong gamitin sa mga mahal nyo sa buhay, sa mga namayapa nating kamag-anak, family members, and kung nakikita nyo sa TikTok yung mga nagte-trending na video na gumagalaw yung pictures ng mga mahal nila sa buhay na namayapa na, tuturo ko sa inyo kung paano nyo yun pwedeng gawin. So actually may dalawang paraan dalawang application para magawa mo to. Una sa MyHeritage and pangalawa naman dito sa Remini. Okay? So sa MyHeritage pwede nyo itong gamitin kaso 3 times lang. After 3 times kakailanganin nyo na magbayad. Sa Remini naman ang alam ko libre siya pero may ads. So try muna natin. Sa MyHeritage mga kaboom, mas mahaba nyo siyang pwedeng gamitin. Ako ang technique na ginagawa ko dito sa MyHeritage, gumagawa na lang ulit ako ng panibagong account para wala ulit bayad. Tas 3 times ulit, tas panibagong account ulit, tas 3 beses ulit. So nakatipid. So anyway, pag inopen nyo tong MyHeritage, makikita nyo dito may photos na option. So click nyo yung photos, tapos click nyo yung photo na i-edit nyo. Pero pag wala pa dito, pag wala kayong nakikitang picture dito, click nyo lang tong add button, tas pindutin nyo yung add photo para makapag-add kayo ng picture. Tapos nun, click nyo na yung picture na to. Tapos, click nyo to. Yung nasa taas na animation button. Click natin to. Tapos, magantay lang tayo saglit. Tapos, makikita nyo, gagalaw na siya. Tapos, madami kayong option. Pag pinindot nyo tong animation, yan, nakita nyo mga kaboom, gumagalaw na. Hindi ko yan lola or something. Nakita ko lang to sa Google. So, anyway, pag pinindot nyo tong animation, may animation 1, may animation 2, hanggang animation 10. Pwede kayo mamili dyan kung ano yung gusto ninyong animation. So try natin, pindutin natin tong animation 5. Tapos yung action na gagawin ng picture, magiging iba na. Yun nga lang, alam ko, sabi ko nga, up to 3 times lang na pwede ninyong gawin per picture. So gamitin nyo sa mga importante na lang. And in case lang naman, kung gusto nyong gamitin ulit, mag-sign up na lang ulit kayo, tas 3 times ulit. Parang yung ginagawa ko. After nito mga kaboom, tuturo ko naman sa inyo yung Remini. So yung nakita nyo mga kaboom, iba yung action na ginagawa ng picture. And sobrang ganda. Ako, tinry ko to sa lolo ko, pinakita ko sa parents ko din. And natuwa sila. So baka gusto nyo din gawin. Try naman natin dito sa Remini. Dito actually simple lang din naman. Open nyo yung Remini. Tapos, dito sa Remini, 5 times a day, pwede nyo itong gamitin. So, yung nakikita nyo 4 times. Kasi ginamit ko na kanina yung unang beses. Pero ito, daily. Unlike yung Heritage, pag naubos mo yung 3 times, kahit kinabukasan, kahit next week, wala na talaga yon. Dito sa Remini, daily. Nagre-refresh yung 5 beses. Tapos ito, mga kaboom, ang pipindutin nyo dito, Face Animator. Okay? So, click natin tong Face Animator. Click natin yung Use It. Click natin yung picture. Yan, mga kaboom. Tapos nyan, may makikita kayong ads. So, i-skip ko yung ads after. So, yun mga kaboom, natapos na yung ads. And after ads, antayin nyo lang ulit mag-load. Mabilis lang naman to. Yan, tapos pwede nyo na i-play. Yun nga lang, mas maikli lang dito. 7 seconds lang, makikita nyo. Kasi hindi kayo pwedeng pumili ng animation. Kumbaga, kung ano yung makikita nyo dito, yan lang yun. Hindi na kayo pwedeng pumili. So, may pros and cons yung MyHeritage saka Remini. So, ulitin ko na lang siguro, yung MyHeritage, 3 beses nyo lang pwedeng gamitin, lifetime, after ng 3 times, wala na. Kung gusto nyo ulit gumawa, either magbayad kayo, or mag-register ulit kayo ng panibagong account. Sa Remini naman, 5 times daily, pwede nyo gamitin, and pwede rin kayo mag-register ulit ng panibagong account kung gusto nyo lumagpas ng 5 beses nyo siyang pwedeng gamitin sa loob ng isang araw. Pero kinabukasan, magre-refresh ulit siya. So yun lang mga kaboom, sana nakatulong sa inyo yung video na to kasi nakita ko nung nagti-TikTok ako, madaming nagtatanong kung anong application yung ginagamit daw nila doon, and na-realize ko why not i-share ko din to kasi ako mismo nakita ko yung reaction ng parents ko nung pinakita ko yung picture ng lolo ko, and why not try nyo din to. And ayun lang, ingat kayo palagi at maraming salamat.